Tama kang kay pare? Piritong tibok-tibok? Gusto niya ka dyan eh. Hoy! Hoy! Hold on eh! Hold on eh! Hold on eh! Sabang! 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 Sabang mo! Sabang! Mamarin, mamarin. Ayos! Kita! Kita! Ano mo? Ito, lamang tagalan! Ayos at mga tita ka na! Mga tiki! Mga tiki! Mga tita kayo na! Para po kayong Aldo ini, maraming salamat po kayong biyahin ko ako. Ha? At kayong luluto yung biyahin po ng kayong babo yan. Sige, bako na ako! Kaya pa kain ng tanong, kahit may mangal dapat tanong.